Nagkasundo ang Han Foundation at ang Local Government Unit o LGU ng Banban, Tarlac para sa pagpapatupad ng community development projects kabilang ang pagpapatayo ng emergency hospital at school building para sa mga AITA students. Nilagdaan ang Memorandum of Agreement o MOA sa ginanap na Kapihan News Forum ng Pampanga Press Club sa Swiss Hotel Clark noong Miyerkules. Saklaw ng kasunduan ng pagpapatayo ng emergency hospital sa Dapdap Resettlement upang mapalawak ang access sa healthcare services ng mga relocated families at karatig komunidad. Ang bayan ng Bamban sa pamamagitan ng kasunduan ito sa pagitan ng pamahalaan lokal ng Han Foundation Incorporation, natitiyak namin ang mas maliwanag na kinabukasan para sa aming komunidad. Ang pondo mula sa inyo ay nakalaan sa dalawang mahalagang proyekto. Ayon sa Han Foundation, layunin ng proyekto na matulungan ang underserved communities, lalo na ang mga indigenous peoples at mga pamilyang naapektuhan ng relocation programs. Han Foundation, hand in hand with the LGU and our DepEd, are here to support basic social services to our communities. You know, without the foundations of education, of health, no, we cannot really expect much contribution to society. But if poverty is a hindrance, how can we expect to be of help to others? So this is where we come in. Hopefully, by providing aid in these two sectors, health and education, we will be able to assist in providing a better future for all our kababayan po sa Bamban, Tarlac. Inaasahan ding makakatulong ang planong hospital sa agarang medical response at basic healthcare needs sa lugar. Ipinakita rin ng proyekto ang mahalagang partnership ng private sector at local government sa paghahatid ng basic services at infrastructure projects para sa mga developing communities. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.